Pasaway itong mga alaga ko. Agang-aga nagpasaway. Namahaw sa tagay. Oh. Ito yung halmat. Umusal ko si Kwati. Tapos pandesal. Ang tago. Kaon na. Nagsusumamo kami sa iyo. Limang ba? Apat lang. May nagpapagulog sa marami at kunting lang na marami. Sausaw mo, pandesal. Mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Ipatuloy mo kami sa pag-asa at pagkakabing sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalihasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihuto ang paglaganap nito. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga dalinang magamot ang pandemya sa aming bayan. At higayan mo ang mga lumilingag sa sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng pusay at malasakit. At kalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsandalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagkurusa. Sponsor. Pagkakalimuan nila ang mabuting kalusugan. Lapta na paglagi may sponsor na. Sa kanila. Turmi kang busog. Kapayapaang walang hanggan. Paso agad nila ko eh. Pagkalooban ng Panginoon biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pagkawin sa amin ang pagmamasakit sa mga nangangailangan. Gutom. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malang kasanawa Kaon mo. sa isis na ito at bumugo sa kabanalan at pagbabalik doon Hindi lang magkaan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at Kung wala pa kang kaan, kamu pila na mo ka. Espiritu Santo, Gusto na kaan. Diyos magpasa walang hanggan. Amen. Dumutulog kami sa iyong Miguel kaya. Mahal na ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan. Ligoon tumado ng squatter At ang. sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at Ginito ba kayo na? Amen. Mahal na Virgen, na magpagaling sa may sakit. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Pasong Rafael dila. Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. aming ina ng labis. Karon si Kwati. Unahe Kwati. Mas Kwati eh. Lami kayo. Yung paglami. Magsitay ko mo. Manalangin tayo. Ama namin pagmahal, kami iyong pinapakinabangan Init sa eh. iyong kawan upang ang aming pinagsaluhan Pasok ay nila. magdulot ng aming pagkilahok sa iyong buhay na hindi matatapos. Ilog namin ito sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo. Karon si Kwati. Uma si Kwati. Karon si Kwati. Si Kwati. Sumainyo ang kayo. Panginoon. At sumayin. Magsiyuko kayo at hingin ang pagpapala ng Diyos. Ganito. Paso Iliyo na. kayo sa lahat ng Tunlan siguro. at pagpalain nawa kayo ng bawat mabuti at ganap na kaloob ng Diyos ngayon at pagpasawalang hanggan. Amen. Pamalagi nawa niyang nananahan ang kanyang salita sa inyong kalooban at gustusin nawa niya kayo ng kaligayang walang hanggan. Amen. Patnubayan nawa kayo ng Diyos sa pagtahak sa kanyang landas upang lagi ninyong mabatid kung Tama ano kayo, ang Ma! nararapat. Samantalang kayo naglalakbay patungo sa kalingitan ng kanyang pamana, Ano magpasawalang yung pakman kong video ka? Hindi na naman po niya ma-upload ka. at ang anak at Espiritu Cellphone lagi, Santo. baratuhon. Amen. Humayo Mupo tayo kayo, mamaya. memory. Salamat sa Diyos.